nakadulot na po ng Lubenas po kaya kami po. Yapin po involvement na po ng kaya kami pong community. Sumagid na po ng kakaluluan. Ito pong penikwanan mi po ng involvement na po ng metong. At sumagid na po nito, may biyasa kami pong sumagid ng kailan. May biyasa kami pong mamye, di na ketang nano pong atin mi. Akagit mi po, nung dati kami muging comfort zone mi, kakayanan kami po. Luluwal na kaya po. Luluwal lang kaya po, a-upgrade na kaya po kayo, lalo na po kayo ng community mi. Involvement po, hindi nunod na po kaya kakametungan po. Kasulungan po, hindi nunod na po ng Lubenas. Sabi ni Phil, gamitan ni straw. So, karetang tindahan in San Fernando, especially kaya ng convention, nini kong gamit straw, kukunan nila, tapos pepa-was nila, pepa-los nila. Buri mi kasi colorful, Pasko, kadwala nito, masaya, lalo na ngayon ni pandemic, baka nito, saya ta naman. So, makamitin buri mi sana gewa. Yan, hindi sa inyo. Para ako, siguro, uling ka second year ko na yan, sabi ko na siguro, metong na maging panatake kami. Mapagal, puyat, pero manyaman, fulfilling. Yung materials mi makaugsena yan eh. Pinulit mi na mo yan ng recycle. So ginamit kami retang aduang bagay na itang nabubulok at di nabubulok. Yung nabubulok pinang ginamit mi itang mais. Nalawen may ginamit kaming mais. Yung pekagawa aming highlight na ng parol. At itang di nabubulok naman tang per battles, which is sa Chugeta Center na ng Star. Makanyan mi yung kumpleto yung kaya kaming parol. One times kasi tikuikit magtindang vendor mais. At isinali, kaya rin ang may antik sene. Pilitang environment kain. Why not na try kain? But after that, nung ating limbawa, media tayo, pagkapusan na rin alawang kain. Kung balat palang mais, yakabot, di balatan ng siya tayo. Pwede tayong gamitan masinoka rin. Ako in Lubenas, in Gabalduga bala mo itang pisasan metong unity natin. Ring na ganang netang pag-service yung parokya, ang poking chapel. Bisa kabanding la, ang po pangitang ketang na-express yung itang unan, itang buri yung i-express king netong at metong. Ang po pa itang baka pagbuo kayong itong grupo nung nuka rin, itang ganaganang mga santing idea ang po pang amano, itang abe-abe, yung po pa itang sopan yun nung nano man itang pwedeng ikasanting ang pong ikasulong na ning proyekto or nano mga aktibidad. Ini pong parol ni this year, 2021, konsepto niya po ni kapanintunan ni Clinic sa Tunin Chapel in terracotta. Inspirasyon kaya mo naman po ini. Megawang retablo out of the terracotta Patchkin Barangay. Ang ating mitang cooperation kaya kami Kenin Chapel mi abe-abe kami gagawa minsan itapin metong kami mo magmetong kami mo
buo kami pamiyabe. Nung naning yung gagawa ni Metong gagawa ni nga Thank you.